Hello! Welcome back to Janjoun's Kitchen! Kamusta naman kayong lahat? Magandang araw sa inyong lahat, aking mga loving subscribers in the world. Mwah! Kisses sa inyong lahat at a bunch of love. Ganyan ba yun? Love. Ayan, love. Sabi ng teacher ko, dito banda. Ay, hindi. Dito banda. Ayan. So, slightly on the left ang heart in human body. Ayan. So, meron tayong trivia for today. Hindi siya basta-basta sa kaliwa. Slightly on the left. Ayan. Yes! My God! I'm so excited, guys! Welcome back! Happy Easter! Ayan. Paskong pagkabuhay. Tapos na rin ang Holy Week. Kaya naman, ganadong-ganado tayong araw na ito. Guys, ano nga bang recipe for today, ha? Ang ating recipe for today ay tortilla. Ayan, tortilla, at tortillos. Ayan. Chips pala yun. Hindi, guys. So, yun ang ating recipe for today. Ayan, bagong-bago sa ating recipe book. Pero ating susubukang gawin at gagamit tayo ng napakasimpleng mga ingredients lang, guys. Para naman hindi masyadong mabigat sa bulsa. Ayan. Welcome kayo sa aking kitchen, sa ating mga bagong tagapanood. For those who are new to this channel, please subscribe to my channel, Janjoun's Kitchen. And don't forget to click the notification bell for my new uploads. Ayan, guys. So ano pa ang hinihintay nyo? Handa na ba kayo? Ako'y ready na, obvious ba? Let's start cooking! Welcome back to our kitchen. So, eto na, naka-ready na ang ating mga ingredients. Napakasimple lang ng ating mga ingredients, guys, as I have said earlier. So, first, gagamit tayo ng tortilla wraps. So, ito ay free lang. Ayan, sa napaka-sweet na supermarket, binigyan ako ng free na tortilla wrap. Kaya naman, gagawa natin siya ng sarap at simpleng recipe. Ayan. So, gagamit ako muna ng isa kasi isa lang naman ako. And then, meron tayo ditong 1 cup of sweet corn. Gagamit din tayo ng mozzarella, guys. 1 cup of mozzarella. At meron ako ditong cheddar cheese. This is red kasi paborito ko tong cheese na to, guys. Para sa akin kasi, pagka mozzarella lang, parang walang masyadong lasa. So, lalagyan natin ng konting pitik. Ayan. So, at gagamit tayo ng tubig. Yan. So, yung tubig na yan, guys, ano ba, para sa ng tubig na yan? Gagamitin natin yan para dito sa ating tortilla. Kasi, babasain muna natin siya. Ayan. So, yan. So, ready na ang ating mga ingredients. Tayo na. I-close up ko na kayo. Of course, alam ko naman na kayo ay laging gustong-gusto nyong nakadikit sa akin. Ayan, hindi naman sa ganun. So, first things first, ating gagawin, ating ilulublob. Hindi. Let's make it wet, the tortilla. Just like so. Ayan, so basa na siya. Put it back. At ilalagay natin siya sa ating stove. So, let's switch on the light. Let's switch on our stove, guys. So, ito, nilagyan ko siya ng konting coconut oil. Pasensyahan nyo na yung likod ko, ha? Huwag nyo na tingnan yung likod. Harap na. Gusto nyo pa ako na lang tingnan. So, ayan, tanggalin natin yung oil. Just to keep it greasy lang, lagyan lang natin, yan, kasi magiging greasy naman na siya, or greasy na siya talaga kasi non-sticky yung ating pan. So, ganyan lang siya. Painitin muna natin siya. So, papakita ko na for close up, ha? Para naman kayo ay close na close sa akin. Siguro mainit na ang ating pan. At ilalagay na natin ang ating tortilla. Like so.
medyo i-try natin na medyo malakas yung apoy natin, guys. Medium siya. Yan, ginaganyan-ganyan ko lang siya, guys. Ngayon, tansya-tansya lang din. Kung sa tingin nyo nasusunog na yung ilalim, hinahinaan din yung apoy eh. So, I wanna check. That's fine. So, ayan na yung ilalim niya, guys. So, pag ganyan na, ang ilalim niya, okay na yan. So, you can turn off the fire kung malakas yung ginamit nyo. Pero kung mahina lang, kasi ako medyo gusto ko yung crispy-crispy ng konti. So, first thing, ano ang ating ilalagay? So, ilalagay natin ang ating mozzarella. Mozzarella. Yan. Okay. So, maglalagay na tayo ng ating corn. Ayan. My God. Ang sarap, guys. Guys, itong corn na to ay napakasarap. Para siyang corn, yung corn sa Pilipinas na talagang sweet corn, guys. Na malalaki yung butil at matatamis. Yung cheddar cheese. Ayan. My gosh, guys. Hindi pa to natatapos na ano na ako. Natatakam na ako. Yung ating mozzarella. Yan. My God, it's so delicious. Ayan, guys. So, maglalagay tayo ng konting pitik anghang, chili powder. Ayan ang ating chili powder. Kung hindi kayo masyadong mahilig sa anghang, guys, you can skip this one. But me, I just realized why not I put chili powder, because I have plenty. Ayan. Very amazing. And then, we are going to put some pepper. Sana yung ating pepper? Ayan. Konting-konti lang. Ayan. Just like so. So, pag nag-melt siya on top, guys, we are going to fold it. Ayan. So, medyo nagme-melt na ang ating cheese, guys. Let's try to fold it. Try natin siyang i-fold. Let's try to make space here. Nakikita niyo ba? Yes. Like so. Fold it out. Like that. Ayan. Wow. How perfect this tortilla is. Ayan. So, kainin ko muna. So, ayan guys. Ready na ang ating tortilla, I guess. Wow, this is so crunchy tortilla, guys. Look at that.
Isn't it so amazing?